Isa pa. Isa bang player? Isa bang player? Guys, subscribe na kayo. YouTube, dito. May bagong video. Dito rin. Yung Ilocos. Laban namin ni na EJ File. Pupunta. Yan, ako magpapamitik sa'yo, BBG. Wala kang pwede puntahan. Rodmar Alas, dadating ka na ba rito, Rodmar? Busy lang. Nako, yung gusto makita si Alden, good luck, malabo yun. Ako nga, ang tagal ko na hindi nakikita, ilang taon. Sobrang busy nan. Hazel Reyes, salamat again sa mag-share. Alads, share it out. Eto na, buhatin na natin si BBG. Saan ka pupunta? Ako magpapamitik sa'yo. Ako nagpa-legend sa'yo. Ako rin na magpapamitik sa'yo. Para wala siya magawa. Maraming utang na loob ko. Naku po, babag po muna kayo tumawag. Naka-live po ko. Si Sarah sa agent. I will choose my Ako own path. magpapamitik sa'yo. BBG. To live Ako is to truth rin the reaper. nagpa-legend. I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods. Hawak ko kapalaran. May the blood of Hawak my enemies ko flow from my spear. kapalaran mo. Hawak ko kapalaran mo. Shout out, good morning. Good vibes lang tayo rito. Meron lang tayong bubuhatin. Buhatin na natin. The southern seas are my domain. Marami ka ng utang na loob. Marami ka ng utang na loob sa akin. I am the power of light incarnate. Fighting Kitty! Please pick a hero. Saan si BBG? Siya ba si magaling gamer? Roleta? Project Storm activated. I am vengeance in Bakit yung inano? Dapat tinago ko. And more than what I want. Bakit yung binigay? Dapat pala inago ko yung saber. Pagtripan lang natin si BBG. Kalang guys. Oy, Dior, salamat. War never ends. Neither does my Let's determination. go! Mythical Gamer, anong gagamitin mo? Only love and light Ako, tank. are everlasting. Okay, adjust tayo katang. Ano magandang tank dito? Adjusteries tayo. Nag-a-adjust tayo. Jim, yun ang tank. Kailangan ko tanker, ha? So, kapag tank, tapos ganito, igagrab ko ba to? Please pick a hero. Tank Nana? Tank Vexana. Pwede, tank Vexana ko to. Tank Vexana. Ay, saan ba si Mage Vexana? Hope will find a way, even when all is forlorn. Tank me.
Diba? Ganyan lang yan. Papakunatin natin to. Mas makunat pa to sa kalabaw. Para sa inyo. Tank Vexana. Lilituin lang natin kalaban. Akala nila wala kaming tank. Saka si Cecilio naman semi-kunat din yan. So, goods lang yan. Aba. Kailangan natin dito ka na Hellcurt yung kapag nagpagabi. Ilan ang mage sila? 2? 3? Hindi. Si Gatot, naman. Kaya to! Kapit lang. Panoorin nyo sa mga mage dyan na hindi sanay mag-tank. Pwede nyo gawing tank yung mage nyo. Parang ito. Pero depende hindi lahat ng mage pwede i-tank. Masyadong tahimik. Wala ba tayong TikTok sounds dyan? Suot ko na lahat for Thursday, look. Everything that we need. Welcome to Mobile Legends! Unahin nyo to. Okay. Wait lang. Okay. 5 seconds till the enemy Roam. reaches the battlefield. Ang boots na movement natin, ito. All troops deployed. Kaya nang prioritize It is natin. love that keeps us alive. Ito. Siyempre, masid-masid lang tayo dito. Ito lang. Okay. Atin yan! Diba? Ganun lang kabilis. Dito tayo. Sige lang. Huwag muna tayo Sige lang. This is not Pampavision lang tayo. Sige. Guluhin na natin to. Guluhin na natin yan. Bawal mag-heal. Whoop! Diyan ka lang. Putok sa mukha. Uy! Patay pa to. Patay yun. Hala. Oh, bawal yan. Doon tayo sa top. Hindi, clear ulit muna to mid. Okay. Putok sa mukha. Atin yan. Whoop! Nakapunta. Halika rito, Hellcurt. Level 4 ka pa lang. Uy, di pa kayo nagano putok. Uy. Yan Woo! Tinakot lang. Baba tayo. Uy, patay ito. Potato. Teka lang, ito na. Potato. Boom. Sana. Oy. Masakit. Bigyan yan. Balik tayo sa gitna. Sa top tayo. Dito tayo. Potato. Oy. Aray ko po. Nasakit. Pero, wait lang. Manipis tayo sa simula Ito kasi una kong bubuin. Ito. Kailangan talaga magic para lang may unleash spell tayo. Pero tank to tatank natin to. Yung top Hop! Kalma. Meron tayong bodyguard dyan. Okay, let's go. Warak to. Warak to sa atin. Kang kayong Okay, atin yan. Meron dito Anong dyan Kita ko pa, dumudungaw ka pa dyan Yan tayo. Konting vision lang. Okay. Nambubuli yung tap Ba't di nag-gitna Oy. Kalma. Whoop! Dito
dito tayo. Kalma lang. Whoop! Ari ko po, wala akong magawa dyan. Ito magagawa ko dyan. Kutok sa mukha. Atin pa rin yan. Dapat gitna ka, ano, Cecilion. Uy! Bawal mo gano'n. Uy, bawal. Back. Nandyan. People are calling to me. Bottom lane, careful. Yun o. Tama hula natin. Abiso ka. Echi, salamat sa mag-share, Doc Pia. Salamat. Warakin na natin to. Whoop. Kalma. Uy. Nice. Uy. Wait. Hindi mo yan. Pwede mo yan anuhin. Wala pa eh. Ano bang mage sila, no? Uunahin ko siguro, ano? Radiance. Mga ganun na nga. 1, 2, 3 score natin. After ng ano. Hopya! Sa kapunta! Let's go! Uy! Kalma. Atin yan. Lamang tayo dyan. Papagabihin lang niya yan eh. Dito tayo. Yung ano. Papagabihan. Hopya! Hop! Atin yan! Okay. Let's go! Hindi mo kami maano. Let's go! Joke lang. Tayo na yun. Nice. Ha? Naki-mortality ka agad yun? Yun yung una ng ano. Gusto niya masulit yung immortality niya. Kailangan. Pakunat na tayo. Dalawang ano tayo. Mag-a-Athenas ba ako kagad? Dominance after. Para doon sa mga nang la-life steal sa ka-shield. Atin to! Tutok sa mukha. Mahirap i-ano ha. Mahirap i-push to ha. Hop! Halika rito. Sa mukha. Push niya dyan. Nandito yun. Okay, kalma lang. Atin yan. Naku. Sige, dinadali nila ha. Halika. Oy! Sakay bundali kayo. Go, Alu Bira. Let's go. Balik ako sa gitna. Ay, naku po. Buti na, ibato ko naman lang. Dalawa pala sila ron nandun. Okay lang. Kapag tayo kumunat, after ng Radiance, Dominance muna, no? Tapos, pwede ko i-Immortality. Tapos, Athenas. Tapos, Kiras. Edi, ang dami na nating ano. Okay. Op. Kahit di ko kayo nakikita. Let's go. Op. Oy, putik, bumalik dun sa singit na. Ay, dapat hindi ako nakatakbo. Bumalik dun sa pader. Paktayan. Uy, sayang yun. Uy, buhay ka pa. Okay lang. Nasa, ano siguro? Sa Lord ba yan? Yan.
isa tayo. Ngayon, dominance tayo. Mind your steps, visitor. For Necrokeep is cold and hostile. Lord ka ba? Ay, putik na yan. Nabuhay ka pa. Walang hiyaya. Halika rito. Okay. Okay, kalma lang. Lord daw eh. Kasi naglo-lord. Wala, nandun na yung... Uy! Huli ka, Balbon! Nabuhay pa. Uy! Uwi mo na tayo. Lord na sila eh. Nice eh. Let's go. Oy, nice eh. Oy. Nice eh. Saba, putok sa mukha dito. Andiyan ka ba? Ha? Andiyan ka ba? Nahulaan natin kung saan siya babagsak. Huli ka, Balbon. Ayun lang. Gila. Iyak ka na. The dominance tayo. Ha? Kalma lang. Diyan sa taas. Bakit yung mga yan eh? Ay! Joke lang! Woo! Warak yan! Warak ka mukha! Ikaw, labas ka dyan! Hara. Sayang. Whoop! Up, yap! Yari tayo dun. Uy. Okay. Ayoko na. Joke lang. Ito naman. Hindi ka mabiro. Let's go! Dito tayo. Okay. So yan, immortality tayo. Whoop! Ariko. Nice! Whoop! Tara, atento. Ay, yung ano. Ay, nandito sa likod! Ariko po! Immortality, ha? Immortality. Oop, takbo tayo dyan. Yun. After immortality, ano tayo? Main hero mo to, Ibet? Salamat, Etchy, sa mag-share again. Gawin natin tank ang main hero mo, ha? Naka-tank build tayo. Nice. Galit sila, ha? Gusto nilang ano yun, ha? Let's go. Oh yes. Let's go. The Lord daw. Tara. Lord na to. Atin na to, Lord. Zone natin yan na maayos. Atin yan. Sorry. Uy, top. Gusto nilang i-push yung top, ha?
Some sacrifices are necessary. Okay. Tara. Labas. Labas dito. Okay. Okay. Up! Up! Up ya! Up ya! Up ya! Up ya! Oy, chocolate! Woohoo! Woohoo! Tago tayo sa mga kakampi. Oy! Op! Op! Saan ka punta? Dito ka lang! Saan ka punta? Dito ka lang. Tap. Nice. Op! Yep. Wara ka dyan. Oy! Wara kambe! Sabi ko sa inyo eh. Bubuhatin ko sabi to si BBG. Ano sabi ko sa BBG ha? Kapit lang BBG. Wait. Saan ba siya? Magaling gamer ba siya? Magaling gamer. Good job! In fairness, nakaano siya. Pero syempre, matik yan. Parang may cheats eh. Dahil may reward siya. Dahil malakas. Buhatin natin to. Yun, tuloy-tuloy na po to. Win streak ang kasama niya, win streak. Tingnan natin, adjust tayo ulit. Dahil alam niyo naman, tayo kahit walang takas kahit MVP. Hindi yan, sign of respect. Ganyan kami sa bawat isa natin. Sana? The southern seas are my domain. Ano to? To live, I will choose only. TikTok tayo, music. Mga ilang games lang kaya tayo? May the blood of my enemies flow from my spear. Time to drop the beat of the clock. Game. Anong gusto mo i-bet? Anong gusto nyo? Paul Night Gaming, share it up. Baka di ko nga alam, baka 1 hour lang ako ngayon. Meron kaming lakad kasi. Mga ilang games na to. Light incarnate. Uy, magpapanik ka? Please pick a hero. Sila na core. Queen. Bumblebee reporting for duty. Ako naman magsisisilyon. Para hindi makopya. The crimson flowers that Kaya lang makokopya niya yung SS ni ni Xborg. I am vengeance Wala tayong dyan pero ganun talaga bro. Javier Ryan Bernal, what was up? remain
should Your petals team fall. is picking. Sicilian naman tayo kasi kapag ano talaga, Sicilian yung pangontra ko eh. This land is our homeland, and it will soon be our burial ground. Okay. Milagros Arroyal. Salamat sa Bidusar. Share out. The night sky tells all. Oy. Mukhang ano tayo rito? Ito tayo. Hindi tayo magdo-dominance. Hindi, baka mag-dominance pa rin nala ako. 500 mana. 380 mana lang to. Dito tayo. Mas maraming mana. Saka ano ko to kay Moscow. Kaya pa rin yan. Parang gusto ko magganito. Try nga natin to. Kay Sicilian. It is in despair that I see the fondest hopes. Ba? Marami makukopya si Valentina. Okay. Pakopyahin natin siya. Hello from Iowa, USA. Angel Mercado. Shout it out. Good morning. Pa-share lang na live natin guys. Sa kapusuan lang. Ikagilyo. Mabilis lang tong live na to. Ano oras na? Susundo pa tayo sa bata sa school. Magandang digma. Uy, ano to? Angas ang lapo-lapo na to ah. Ngayon ko lang nakita yan. Yan ba yung bago? Libre ngayon. Angas. Pwede. Okay. Pa Holy Week sa Balbas. Si-shave ako bukas. Ahitin ko na yan bukas. Welcome to Mobile Legends. Okay. Ito lang tayo. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Medyo titipirin natin ngayon itong damage ha. Uy, yun na. Haharasin tayo niya ni Ibe. Initiate retreat. Hop! Atin yan lahat. Life skill natin. Life skill. Last hit. Ay! Ito na last hit. Dito tayo dadaan. Careful. First blood. Nakuha. Kuha ka agad nila. Micro. Wait tayo. Okay lang. Let's prep up. Mahirap lang dito kapag hindi tayo umabot ng late game. Kaya kailangan alagaan natin yung pag muna. Last hit yan. Okay. Yun na naman, bumaba na naman sila. Binubuli talaga nila. Ha? Di tayo. Kailangan clear na kagad natin. May Cobra rito tatalan. Uy. Sige.
Uy! Aray ko po. Kalma. Kuha nila. Mabilis yung kamay ng Lance. Oy. Uy, ako yung kinuha. Woo! Bye-bye. Dito tayo. Kailangan alanganin yung TP natin para sa mga... May flame shot ba yon? Wala naka-flame shot. Okay. Kala ko naka-flame shot eh. Kasi kapag yung mga flame shot, alam nila yung kung saan nagtitipi. So, unahan na natin. Okay. Launch attack. Yan yan. Kalma lang. At tsagahin dito Karina, inaaras sila Yan tayo. Kalma lang. Dito yan Nabas ka dyan. Yung baba, grabe napupush siya Tara. Palakasan tayo. Tara. Ayoko na. Kulang tayo sa mana. Uy, ginagawa nila. Uy, di abot. Andyan yan sa damo yung Valentini. Yun Uy, kalma. Uy. Okay, ay. Kalma. Turtle yun Wala, nakuha na. Ay. Sorry. Hindi ka makakakopya ng masakit. Uy. Let's go. Up. Ako ulit kinopya ni Eve. Meron dito Meron dyan May tatalon dyan Okay, kalma lang. Late game tayo. Great. Kalma. If you were Oy! Saan galing yun? Kopra, hindi ko nakita. Nakatingin ako doon sa pwesto ng lapo Yep. Ako, huli ka ba? Nice. Ako lang. Medyo mahirap pa late game ito. Tagal lang yung pera. Tinry ko lang ibang emblem Talagang emblem kay dapat yung pera no? Their deaths don't hold a candle to what's gonna happen next. Ay. Naku po. Mahirap Uy! Nagpi-flicker. Go! Bigyan mo yan! Siya ba? Done!
Nice, nice. Likod ha, Lance ha. Uy, uy. Uy, may mission yung Lance. May mission yung Lance. Boom! Nabigyan niya. Ako talagang kinokopya ni ano ha. Gusto mo ako kopyahin ha. Yun lang eh. Tagal lang yung... Dali lang ako ubusan ng mga ano eh. Uwilan tayo na uwi. Kulang pa tayo sa ano. Late game to. Late game. We're behind in goal. Request backup. LG. They show such exuberant vitality and power. Kalma lang. Sige lang. Kita. The night of my war pain. Walang tayo pan-stack din to. Panlamang tiyan din to. Wala akong mana. Whoop! Joke lang. Hehe. Wala. Kalma. Sabi ko nga early game nila ha. Hop! Hoy! Putik. Hindi kumagat yung ano. The dominance natin maya. Sorry. Our turret is under attack. Kalma. Kalma. Si Susman nandyan dito madaling dito. Yan. Wait lang, wag. May kupre dyan. Kalma. Base lang. After nito, dominance tayo. Pwede, masakit. Mamaya masakit ako, maniwala kayo. Ang emblem ko ngayon, pang late game. Yo. Kalma lang. Huwag tayo paano kay Moscow ba? Oy. Kalma. Wala akong mana. Nakapag-lord pa yun. Oy. Kalma. Hop. Late game po tayo. Aha. We're behind in goal. I got you. Uy, lapit ka rito. Dito. Initiate retreat. Back. Relax. Initiate retreat. May Lord. Dep natin yan na maganda, ha? Dep natin ito na maganda. Papasok yan eh, oh. Okay. Okay, warak yung Lord. Nice. Ako sa baba. Initiate retreat. Bakit? Ng ano? Kuha ng ano, ha? Hop. Kalma. Hop. Oy. Kalma. Yan, atin yan. Konti na lang, dominance na tayo, ha. Kakainin na natin yung Esme. Nagsusustain lang, eh. Oy, asa.
Asa. Asa. Oy! Awit. Sige lang. The fresh Dominance na tayo. Lifesteal naman next. Sige. Late game to. Late game po ito. Okay. Late game po tayo. Diba? Kalma lang. Kalma lang. May Cobra. The word. Oy! Up, may ilan? Ay, Moscow. Umaanggulo. Oy! Ako po! Patay ako. Naging lapo siya. Munti ka na. Kaya pa ba, Jeff? Bawas yung mga yan. 20 seconds. Wait for me. Step. Oy! Nice, step. Yun lang. Wala na. Ako yung base. Sorry. Oy! Grabe yun! Anong nangyari? Alexandria Mason, salamat sa pag-share. Umabot na ako eh. Alexa, stop. Hindi ko kausap ko. Alexa, stop! Hindi ikaw kausap ko. Ruleta, nasa ruleta. Wala na rin tayong Carissa. Wala tayong tank na naman. Kingston, si ano ba? Jim, nandyan. Oo, kailangan natin ng ano. Queen, nagtatangk ka? Nagtatangk ka ba? Yan. Si Dracuse. Teka lang, Queen. Dracuse. Kung wala, si Queen. Wala na si Dracuse. Ay, hindi si ano pala, Mythical Gamer. Tatangk ka ba? Yan, nagtatank din siya, kaya lang si Jim nandyan. Saan si ano? Hindi, baka MM ka na lang. MM Queen. Naku, parang pare-parehas tayong role ah. Fighter. Core ba si Queen? Eh kaya lang may Alucard gods tayong core. Time to drop the beat of the flesh. Naku po. Parang awa mo na. Wagling. Banling. Yoshi's not just our home. Banling. It is who we are. I am the power of light incarnate. Banling, sige. Banling. Queen, maniwala ka. Yes.
Still sword. Run deep. Yes! Naligtas. Naligtas tayo sa kapahamakan. Woo! Naligtas tayo sa kapahamakan. Let's make the whole world Please pick a hero. lively. Queen, ikaw muna. Alo na. Pag-alo pala. Moskov, yan. Pwede. I am vengeance incarnate. Alo na, alo. Alo. Demons shall bathe in their blood. Pwede ako mag-ano. Belongs to the righteous. Pwede ako mag-jela, no? Pang-asa lang. Mag-jela. To live is to Time and kill. tide wait for no one. Your Bigyan team, natin your ito, girl. no? Tingnan muna natin, ano? Yan! My magic flows as freely as the winds. Side ka, Jin. Yan. Yan! Ganda, maganda. Support ako, support. Jela ako. The strongest Yan! has arrived. Hands up. Hands up. Okay. May ano tayo, support tayo. Jela. Angela nga tayo. Ito na sila, 53% win rate. 53% win rate tayo. Please pick a hero. Let's go! One second. Kailangan mabilis tayo. Or, ito tayo. Ha. Dominance. Pwede tayo ito. Yan. Yung nasa taas. Ha! Let's go! Kailangan medyo makunatsi tayo. Ang ano ba? May extra movement speed? May extra movement speed ba yung ano? Dominance? Meron pa rin, oh. Yun. Kakaripasan tayo rito. Unli sapi to, ah. Masarap pag-enjoy dito si Alucard. Pag-enjoy na. Si BBG, kunwari, sasapian natin, pero hindi pala. Yung papasok ako sa kanya, sasapian ko rin siya. Tapos pag umatak na siya, biglang labas ako, tapos flicker out. Welcome to Mobile Legends. 5 Ito. seconds till the enemy reaches the battlefield. Ito. Smash them. All troops deployed. I want Go. to protect everyone. Let's go. Let's go. Let's go. Kang ano? Ito yung ano? Ito yung ano? Are you alright? Let's go. Oh, wait. Yung ano? Leave it to me. Hindi pa tayo makakapagpa-level, ah. Naka-roam tayo eh. Wala lang. First blood. Nice eh. Okay. Hindi ko pala siya na-report kanina.
Hindi ko na-report. Awit. Do you know what loneliness is, Tetra? Kalma. To. Yung ano yung blue nila. Sige. Hilahin mo ko. Yan. Kapag inila mo ko, paktay ka. Whoop! Bye. Whoop! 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 Aray ko po. Sakit. Diretsong load siya. Okay. Ayan, may sapi na ako. Alo. Ready ka, Alo. Let's go! Let's go. Wag mo pakainin yan. Wag natin pakainin yan. Homer, shout out kay Homer Salamat sa $50, Homer. Angela. Angelangaw po tayo ngayon. Yan yung mga Angela user na kung saan lang dumadapo. Di nag-iisip. Paktay, yun siya. Tiyong po, Every time I think of my lost friend. Oy. Tara, hilahin mo ko. Let's go! Kaya halo tayo. Paktayan. Tara, akong bala. Ihihil kita ng ihihil. To. Joke lang. Dominance ko ba kagad? Parang dominance ko kagad. I feel warm, but nothing's wrong with my cooling system. Strange. Hindi na niya ako mahila kasi kapag hinihila ko siya, matic stun yan eh. Matic stun siya eh. Asar ko. Uy! Galit. Nandun siya. Huntingin mo yan. Okay, kaka-ano lang niya. Skill lang niya. Higa mo! Nice shoot! Ako ba? Angelangaw! Let's go, Angelangaw! Whoop! Saan tayo? Dito tayo. Uy, nag-flicker out. Okay. Kalma again. Ilang. Atin to. Okay. Nice try. Okay. Kalma. 8 seconds. Magano na ako ulit. Anli sapi na naman to. Uy. Tayo pala sila. Sige, sa mapa lang ako nakatingin. Sige, maya na. Whoop! Will you stay with me even after I stop functioning? Let's go. Alu. Wala. Kahit na, nakapokus na tayo sa goal. Gitna. Can you hear my heartbeat? Go.
Kalma, yan na, yan na. Wala, sapi ako. Sasapi lang ako, sasapi. Ito ba tayo? Yun o. Whoop! Napaaga? Napaaga ba? Napaaga ba? Let's go, let's go! Let's go, let's go, let's go! Napaaga ba? Napaaga ba? Hindi napaaga! Let's go, let's go, let's go! Let's go! Let's go! Oy! Oy! Gigil, gigil, gigil. Sige! Kaya halo kagad tayo! Anli sabi mga chong! Mga chong, mga chang! Anli sabi po tayo mga kapatid! Anli sabi po tayo mga kapatid! Anli sabi po tayo mga kapatid! Anli sabi! Anli sabi! Op, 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 op. Ay, putik! Ba't doon ako nag-flicker? Echi, salamat sa mag-share. Salamat, Homer. Si JBix, Angela ako eh. Angela. Depends ba? Dominance, dominance. Do you know what dominance is, Tetra? Niligtas ko pa si BBG. Sino pa ba liligtas sa'yo, BBG, ha? Ha? Sino pa ba? Up, joke lang, joke lang. Aray ko po, alright, alright. Dito sa gitna, oh. I'm not too far away from the others. Let's go, bugalan ng buga. Bugalan ng buga. 14 seconds kay Alu. 14 seconds, 10 seconds. 10 seconds. 6, 5, 4. Yun o. Bigyan niyan, bigyan niyan, bigyan niyan, bigyan niyan, bigyan niyan, bigyan niyan. Sige. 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 Hop. Sige. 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 Wala tayong ano. Nice, nice, nice. Uy. Op, ya. Ayoko na. Sakit, sakit, sakit. Michelle, bigyan niya, bigyan niya. Nice, shish. Ganun lang, ganun lang. Sapi ulit ako sa inyo. Home base. Home base. Ano, Moscow? Wawarakin ba yan, Moscow? There are so many things I want to learn about this world. We're ahead in Ilang? your team destroyed a turret. Kalma lang, kalma. I feel warm, but nothing's wrong with my cooling system. Okay. Never Okay. happens to me anymore because of the Nice. Sige, nakaabang ako dito. Yun. Sige. Yan na. Iyan na po. Iyan na po. Yan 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 na po. Naka-dominance po tayo mga kapatid. Walang shield sa amin. Walang shield sa amin mga kapatid. Walang shield sa amin. Walang shield sa amin. Walang shield sa amin. Walang... Ari ko! Ako pala yung nasa tore. May magic ba? Kalma, kalma, kalma. Isa pa. Pero lamang tayo. Anli sapi lang tayo, anli sapi. Wait lang. Wait for me.
Go! Let's go! Yeah! Joke lang, joke lang. Ay, putek! Ang sakit, ang sakit! Ay! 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 Wait lang, si Alucard nagpapataba pa ulit. Papataba pa. Uy! Ay! I got you, I got you. Whoop! Sige. 14 seconds. Sige, papataba lang ako dito, ha? Okay, okay. Tayo ulit. Vision na lang natin, nakasalari. Yan, yan. Mapa ka lang nakatingin dapat kapag mga ganito. Sa baba yung dalawa, ha? Naku, nakita. Yun. Yoy. Do you know what loneliness is, Tetra? Again. Relax. Sino ang tingin mo? Alu. Si ano? Yan, sa taas. Tetra, Kalma. will you stay Yan na. with me even after I stop functioning? Yun na. Galing sa base. Hirap. Kalma lang. Can you hear my heartbeat? Kumari sabihan ba natin si BBG? Okay. I feel warm. Nothing's wrong with my cooling system. Strange. Understood. Kalma. Oh. Pampabision lang tayo. Kakaanuhan? Go Moscow, tuloy mo na yung mission mo dyan. Wait, si Moscow. Ay, yung ano? Alu. I must not go too far away from the others. Sige. Go! Let's go! Oh, okay, let's go. Wait, aray. Wala, heal ko kayo. Let's go. Nothing frustrates me anymore because the dog is full. Let's go. 10 seconds. Ito tayo sa Lord ng labanan. Dito lang ako. Tetra, will you stay with me even after I stop functioning? Sige. Alu akong bahala si Alu. Nice. Okay. Nakuha nila. Okay. Pasukin mo yan. Unlihil ka sa akin, Chong. Uy! Nice. Paktayan. Nice. Sige. Wala to. Ay. Joke lang. Ayoko na. Ay. Dito tayo. Manggugulo tayo. Wala nang kasing kunat yan. Ako bahala sa'yo. Unlihil ka sa akin. Uy, kalma. Oy. Kalma. Okay lang. Mukhang mag-iisang Lord pa tayo, ha? Wala na, wag lang palabasin tong si ano. Sige, ako bahala sa'yo.
Kuwari, hindi nila alam kung mayroon ba akong tumitira talaga. Okay. Okay. Alucard. Akong bahala sa'yo, Alucard. Papasiyahin kita, Alucard. Ha? Angela nga, oh. To keep me online. It's setting now. Whoop! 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 Teka lang. Teka lang. Uy, dito lahat. Wala ba kayo dyan? Whoop! Teka lang. Teka lang. Whoop! Teka lang. Teka lang. Nakaano tayo? Nakaano po tayo? Uy. Matay, matay, matay. Whoop! Saan ka punta? Saan ka punta? Patay yung ano natin, ha? Kalma, kalma, kalma. Go Lord, go Lord. Sige lang. Sasapi ako sa inyo. Sasapi ako sa inyo. Nice, nice, nice. Ganun lang, ganun lang. Antayin lang natin. Heal ko lang kayo. Heal ko lang kayo. Kapit lang guys. Kapit lang. Antayin natin Lord. Antayin natin Lord. Let's go. Let's go. Let's go. Mukhang sama-sama na to. Up. Sige. Tara. Tara. Guluhin mo lang. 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 Sige. Pakunatan na lang to. Ah, wait. Joke lang. Joke lang. Makunat nga. Makunat. Makunat. Makunat nga sila. Op, ya. Makunat nga sila. Nice. Op. Op. Teka lang. Nice. Nice. 8 seconds. 8 seconds. 8 seconds. 8 seconds. 8 seconds. Ha? Tara. Pasok, Moskov. Lihil lang kita. Go, Moskov! Go, Moskov! Go, Moskov! Mas tayo dun, ha? Kalma, kalma, kalma. Uy. Kalma, Moskov. Kalma, Moskov. Kunin nila blue nila, eh. Makakapagpaano na naman to si Ana, ha? Sige nga. Sa blue ba? Ito. Dito ba blue? Tayo masyadong ano. Ako, bigay pa sa kanila. Moskov, ingat! Ka-immortality na tayo. Ingat mo. Joke lang. Woohoo! Asa? Tayo mamamatay yun, no? Kita ni ano. Let's go. Whoop! Ya, kainan na po. Kainan na po. Let's go. Kainan na po. Kainan na po. Let's go. Let's go. Whoop, whoop, whoop. Kainan na po. Kainan na po. Let's go. Let's go! Lord tayo, Lord tayo. Maglo-Lord tayo, ha? Maglo-Lord tayo, ha? Let's go! Lord na to. Lord na to. Okay. Uwi ako, uwi ako. Pwede, sapi ako. Sabay-sabay na natin to. Baba, baba. Monster. Kalma, kalma, kalma. Kalma, kalma.
Puno na pala tayo, no? Kailangan natin makapitas eh. Sige, kalma lang, kalma lang. Sabay nyo, yan. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. Yon, tumira na. Tara, tara. Tara, tara, tara. Op, uy, nadali pa. Op, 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 op. Op, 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 op. Ay, Joy! Ay, nangyari? Ay! Riko, wait lang. Kalma. Kalma, natin to. Nice! Savage man. Nice! Nabawi pa nga. Victory! Parang palitan lang ha. Talo panalo. Ang sarap ng ano. Ito malakas tong ano natin. Strong. Kanina hindi ko na-report eh. Makalusot ng isang ano. Ang kukunit nga ng kalaban, buti nakapag-dominance tayo. Ano last game ko na lang? Last game? Anong oras ba uwi? 11:30? Ilan na lang ba si BBG? Ilan na lang siya bago mag-ano? Tanggalin ko kayong dalawa para ma-invite ko kayo. Okay. Invite. Let's go. Si Dracuse na lang. Dracuse. Nanakor. Alam nyo, buti binan natin yung link. Buti na lang talaga. Let's go! I-ano na natin to si BBG, panalo na natin to. Last game ako? The enemy. Sakto to. Susundo ako ng bata. I will choose my own path. Is banned. Buti binan natin yung kanina, no? I didn't cure the pain. I harnessed it. To. Edit. Kakasar yung edit. Or May the blood of my enemies flow from my spear. nagbebene ba si BBG? Nagbebene ba yun? To live is to trick the weak. The southern seas are my domain. I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil Dora, gods. okay. Sino ba maganda? Mag-ano kaya ako? Eve? No. To me, fun is all that matters. Wait. Wala tayong ano. Pavel and Kuma are the best partners in the Nako, world. MM siya. Show. Alo kagad. Okay lang. Justice in the world. Sino ba gandang pangontra dito? Wala MMCB si Bobong Gamer eh, oh.
MMC. So, hindi ako ngayon tank. Ano ako? Tank ba si Chu? O Chu side? What's been in Alu. Okay. Demons. Pwede ako mag-Angela nga ulit. Eternal nightmare. Sentai, sige, tank ka. Pwede ka tank. Yan, okay. Enemy is picking. Makukunat to, ha. Kaya. Para mag-ano tayo ulit, ha, Angela. Parang nag-enjoy ko kay Angela kasi sasapi ka lang. Cyclops. Sa Cyclops 5 na ba to? Makukunat. I am a daughter of Cyclops 5 Northern na to. Vale. Last game naman na to, eh, no? Protected till my last breath. Duda ako doon sa ano natin. Sige! Go! Kailangan nilang katulong sa burst eh. Ito tayo. Kailangan ko yung ano. Kailangan ko yung ihilang ako. Dami ko kasi uminom ng tubig eh, kaya ihi pa more. Ihi the more. Okay. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Ano kasi? Yan. Ako po. Uy. Doc Pia, may the force be with you. Salamat, Doc Pia. Pusuan natin yan. Okay, nice, Alu. Nice, Alu. Kaya na. Oy, meron dito ha. Wop. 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 Kalma. Wait tayo. Para trip. Report natin si report natin lahat si BBG bago tayo umalis. G. Okay. Sayang. Let's go. Tulungan natin. Atin na to. Wait, kagad. Ako na natin object. Ganda ma-report muna natin si BBG bago tayo umalis. Salamat again, Echi, sa mag-share.
Wag! Magpapaskin ako. Train yourself to let go. Magpapaskin ako, pati pala ako kilala. Top. Lista tayo dyan. Sa top, ha? Dyan na. Find what you have there. Take it again. Let's go. Tapos na ang ating mission dyan. Hop! Nice show. Ay. Turtles tayo. Bigyan yan. Nice. Rico. Kalma. Sila yung nagtuturtle, ha? Turtle. Okay lang, kakasimula pa lang. Sige. Sorry! Hey! Let's go. Nice. Let's go. Kaya natin kung ano nila. Strong am I with the force, but not much strong. Dito. Kalma lang. Ako po, hindi ko nakuha. Nice. Sige lang. Gitna ulit ako. Fear leads to anger leads to hate leads to suffering. Ayaw nila pakita, ha? Ayaw nila pakita. Sino ba yan? Tatalungan ako dito. Kunin ko na to. Back na ko. Tap
top tayo. Uy, sira yung top. Sira yung top. Yoy. The Lord God, the Lord. Uy! Nakuha pa nila yung turtle. Yun lang. Dito eh. Our turret is under attack. Push it talaga ha. Ikupre dyan ha. Ikupre dyan. Nice eh. Halika rito. Halika rito. Tara. Bigyan niya. Sige lang, kalma lang. Kung ano yung baba ah. No more credit you require. Kailangan. Waiting. Baba oh. Rectangle mo yung baba. Sirahin nila yung baba. Go chow. Dito yan eh. Nice. Turtle, mag-ano na. Pwestuhan na ulit sa Lord. Hop. Oh, ay. Awit. Ayun. Nice. Buti mo pinira. Nice. Up. Huli ka, Balbon. Dito lang tayo from a distance. Let's go. Awit! Let's go! Go, patayan! Woo! Let's go! Cyclops ng munggo! Hinti ka na tayo dun ha. Tayo masyado malalim. Okay. Tara. Oy, nandun sila lahat ha. Wait. Sila ba nakuha, Lord? Parang matataba creep sila. Sila pala nakuha ng Lord. Hawit naman. I-top natin ha. Tanggalin na natin taba ng mga creeps nila. Sila pala nakakuha ng... Akala ko tayo nakakuha ng Lord. Wala pa rin ba yung Lord? Hindi. Hindi ko nakita yung Lord eh. Okay.
Okay. Awit! Nice. Bigyan yan. Kunin nyo na yung blue nila. Woo! Maganda laban. Echi, shut it up. Tama. Uy. Sipa. Nice. Magic ano ba sa kanila? Wala naka ano. So, anuin ko na to. Ipuro ko na. Parang bibigay niyo sa akin to ah. Go! Ano na tayo? Blood Wings. Sige, talo na mo dyan. Dito tayo. Atin na to. Whoop! Tunaw to. Nice eh. Baktayan. Yo, hindi sila. Uy, hindi to ba yung isa ha? Buksan natin to. Yung baba ah. Yeah! Shout out! GG, well played! Ay. Ano ba? Tatapusin ko na ba to? Tapusin natin to. Report BBG. Tara. Report BBG. Content. Tara, report BBG content. Magaling game. MVP eh. MVP. Let's go! Ano, isa pa ba? Vlog ni Odi. Bodyguard ni Mayor MM Luego. Vlog Odi. Alexa, announce. What's the announcement? Choice, sunduin na natin si Jace. Announcement. Choice, sunduin na natin si Jace. Napakinggan ko lang. O last G ako. Baka mag-off live na ako pero kapag nag-start eh. Nag-enjoy eh. Start! Parang wala na si sinundo na ata si Jace. Abot pala kayo dyan. Sige. Nasundo na pala. I will choose my own path. Kaya lang, isa pa tayo ha. Relive tayo ulit.
I didn't cure the pain. I harnessed it.